Nasa isla! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Parad Aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabad DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag na bigat kada kayo amin na po. Maabiga buklas kung may amin ita na bulinot ang Sambales. Narito naman tayo pag maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Huwebes, Pizza 23 sa buwan ng Hulyo 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, maabig kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Bakteryan Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Mujares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Franz Ojal, Franz Pomarin Kuya Biab.
Kung meron kayong gustong iparating na balita, mga hinaing, mga reaction, Tama yun, Mga yung sumbong. Sumbong. mangyari lamang po tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya group number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:05 ng umaga. Ay magandang umaga dyan sa may Galban Street, dyan sa may public market. Marami tayong mga taga-subaybay dyan. Lalong-lalo na yung mga nagtitinda ng mga gulay, mga karne, Mga isda. mga isda. At siyempre, good morning din sa mga masugid nating mga taga-subaybay, yung mga maagang nagigising at namamalingki na sa magang ito. Pero maging mapanuri sa pagbili ng mga karne sa palengke dahil sa mga nagsulputan na nagbibinta ng mga hot meat. Dahil itong nakumpiska ng mga otoridad sa isang pampublikong pamilihan sa Dasmariñas, Cavite. Ano ba yung hot meat? Yun yung walang dokumento. Ano yung frozen meat? Yun yung wala ring dokumento. Ha? Oo. May frozen, may hot. Oo. Yung sinasabi mo sa may Dasmariñas, Cavite, na matapos nagsagawa ng sorpresang inspection ang CIDG sa palengke. Oo. Inspection ng Criminal Investigation and Detection Group at ang Department of Agriculture, Oo. Inspectorate and Enforcement. Kasama ang National Meat Inspection Service. NMIS. Oo. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakumpiska ng may 4,409.66 kilo ng baboy, manok, baka at ito yung manoy, walang kakulangang dokumento Oo. Ang mga hot meat kinatay sa labas. Oo. Pero fresh. Oo. Diba? Tama. Hindi lang kinatay doon sa may rehistradong kunyari slaughterhouse. Oo. So wala silang mga papeles. Ang mga hot meat ay kinatay sa labas ng mga hindi accredited na facilities. Oo. Kaya walang mga dokumento na dapat ang mga hayop ay katayin lamang sa slaughterhouse. Dahil ang pagkatay ng mga hayop sa labas ng slaughterhouse ay lubang mapanganib sa kalusugan. Kaya maghigpit itong mga otoridad dapat ipagbawal ng pamalaan ang bawal talaga yung pagkakatay sa sa hindi accredited na yung katayan tulad ng slaughterhouse. Ang mga hayop na hindi dumadaan sa antemortem bago katayin o postmortem pagkatapos katayin ay maaaring may sakit o bulok na karne. Ang pagbibinta o pagdadala ng hot meat ay may katumbas na mabigat na parusa sa ilalim ng batas. Hinihigpitan ng Department of Agriculture at NMIS ang mga nagbebenta sa pamahalaang pamilihang bayan, lalo na ang mga nagdadala ng mga hot meat upang maiwasan ang posibleng pagpasok at pagkalat ng mga sakit, lalo na sa mga karne ng baboy. Nabanggit mo ang mga karne ng baboy. May mga munisipalidad na total ban ang pagpasok ng mga buhay at karne ng baboy sa kailang pamilyang bayan upang maprotektahan ang kailang bayan laban sa sakit na African Swine Fever. ASF. Actually, wala pa namang napabalita na ASF ngayon sa bansa. Ngunit magandang hakbang ng mga lokal na pamahalaan sana na bantayan. Ang unang pag-atake
at pagkalat ng African swine fever sa Pilipinas ay nagsimula noong Hulyo hanggang September ng 2019, kung saan natuklasan ang umano'y kaso sa mga babuyan diyan sa May Rizal at saka sa Bulacan noon, 'di ba noon? Labis na nakakaapekto sa industriya ang ASF. Ito yung malaking itinuturing na pinakamalaking dagok sa lokal na industriya. Nabawasan ang halos sa kalahati ang kabuuang populasyon ng mga alagang baboy sa bansa dahil sa mabilis na pagkalat nito. Kaya ang ginawa ng pamalaan ay yung kaling o yung pinatay ang mga baboy at binaon sa lupa ang mga baboy na yan na may sakit na ASF. Iba yung pag-iingat laban sa mga sakit, lalo na yan sa ASF, kailangan ng mahigpit na biosecurity. Pagbawal sa yung mga klaseng pagpapakain yun, yung kumbaga, kunyari nalinisan na nila yung spot na to, ay hindi pa rin pwedeng lagyan ng mga bagong biik dahil doon pa rin paikot-ikot yung sakit. Yung sakit na swine fever. Kailangan na malinis ang at ugaling mag-disinfecta sa mga kulungan at sasakyan na nagdadala ng mga yung mga hayop dapat kanyan. At dapat na pagtingin ng Department of Agriculture ang biosecurity at border control upang hindi makapasok ang mga sakit ng mga hayop na galing sa ibang lugar. Ang pagbabawas sa mga hayop na papasok sa bansa ay isang mahalagang hakbang upang maprotektahan ang lokal na industriya ng agrikultura, kaligtasan sa pagkain at kalusugan ng publiko. Ang mga pansamantalang pagbabawal o yung import ban ay naglalayong balansihin ang pag-iingat sa kalusugan ng mga alagang hayop at yung kalusugan na rin ng publiko. Siyempre, nandyan na rin upang masugpo ang posibleng mga sakit tulad ng ASF at avian influenza o bird flu. Dapat maghigpit ang DA o Department of Agriculture at ang pamahalaan. Protektahan ang kabuhayan ng mga lokal na hog dealer o mga magbababoy upang hindi malugi kung sakaling magkaroon ng pandemya. Kung sakali. Kailangan ng pag-iingat, may mga pagkakataon din kailangang balansihin. Tulad ng ating ekonomiya at pagbaba ng presyo ng mga karne dahil sa pagpasok ng mga imported na karne naman. Ang pagdagsa ng mga murang karne mula sa ibang lugar o bansa ay nakakatulong upang pigilan ang mabilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa merkado. Ngunit tumaaray ang mga local suppliers, mataas ang presyo at yung production tulad ng pinapakain ng mga feeds. Mababa ang bentahan, liit mata, laki kita. Iba yun. Iba yun. Liit mata, nakikita. Iba yun. At alam mo, bilyon-bilyon ng ang kita ng pamalaan mula sa buwis ng Ateroipa na ito ay pinapataw sa mga dumarating na produkto galing sa ibang bansa. So yun po yung dyan. Balansin natin yan. Yung pagkakaiba ng hot meat tsaka yung frozen meat. Yun nga, may mga yung frozen, may mga imported. Correct. Siyempre, alangan na bagong katay tapos hindi mo ilalagay sa frozen. Ipifreeze yan mga yan. Pagdating dito, bulokla. Kaya nga So, yung mga ganyan na pagkain, yung hot meat naman, tinawag ng gobyerno yan
kinatay na hindi rehistrado Doon sa doon sa actually ditong oo, Katayan. Katayan. Oo. at hindi dumaan sa inspection. Ayan, oh. So yun po Yung, yung yung iba ang ginagawa, yung sariling karne, backyard, baboy, baka, kambing, sila na yung nagkakatay tapos meron na silang binabagsakan sa palengke. okay lang yung So, kambing. kawawa naman yung, hindi, yung baka, Yung baka. baboy, yung mga yan. Oo. Kawawa naman yung mga babagsakan nyo sa palengke dahil babayaran kayo eh. Kaya tama. Oo, di ba? Kunyari, ikaw, meron kang alagang baboy, Oo. nagkatay ka ng 5. Mm. O, tapos i-distribute mo na, ibabagsak mo na sa palengke. Oo. O, yung mga nagtitinda naman doon, yung mga sinuplayan mo, magbabayad naman sila sa'yo. Oo. Kingitan lang inspektor, Huhulihin. huhulihin. Yun pala walang dokumento. So, doon pa lang, ay dapat mag-isip na yung mga nasa palengke mismo. Oo, at madaling naman malaman kung yan ba ay dumaan sa akreditong katayan tulad ng slaughterhouse dahil may mga tatak yan, may nakalagay na tatak pero kung minsan kasi hinahaluan nila ng yung kinatay mula sa ibang sa labas ng slaughterhouse at inahalo doon sa may tatak. Kaya yun ang Yung frozen meat pala, Oh, dapat ang lamig niyan -18 o mas mababa mas pa. mababa. 'Di ba? Ibig sabihin na talagang frozen. Negative yan eh. Negative, tama. Oo. -18. Oo. Pero yung Yung ibang nakikita natin sa palengke, nasa styro lang. May negative ba yun? wala. Pag sa styro? Yung mga nahuli dyan sa Dasmariñas, Cavite, nasa yun yung frozen pero hindi naman daw yung talagang sinasaksak sa kuryente parang pinapakita lang nila na nasa frozen pero pag binuksan mo ay hindi pala frozen. Hindi kaya hinuli yung mga nandoon sa Dasma sa public market. Sana sa mga nagbibenta ng mga karne para sa ganun hindi kayo malugi, dapat na siguraduhin na yung mga binibenta nyo ay talagang dumaan sa tamang proseso, dumaan sa slaughterhouse, dahil pag kayo ay nasita at nahuli, hindi lang yung pagkalugi nyo ang dyan, yung problema dyan, kundi may mga malalaking multa rin na ipapataw sa inyo at maaaring kayo ay naharap sa kaso dahil may kaso yan So paalala lang sa mga nagtitinda na yung ugalihing dumaan sa tamang proseso sa pagtitinda ng mga karne ng especially yung mga baboy, yung mga manok. May slaughterhouse ba ang manok? Wala, di ba? Ang manok kasi madali lang naman katayin yan Oo. Pero anong dumadaan sa slaughterhouse? Yung Baboy, baboy sa baka. Yan. Kalabaw. Yan. So yun yung dumadaan sa slaughterhouse. So yun po ang dyan, kaya itong kayo mga mamimili tulad namin, dapat diba yung manok kasi yung dressed, yung pagdating sa palengke dressed chicken na yan, di ba? correct. Wala nang Wala nang pero meron din daw authorized dressing plant. meron meron din. Meron din. Meron din Authorized ng ng pamalaan. NMIS din yan pala. Meron din daw ante-mortem inspection. Sinusuri ang manok bago katayin. Upang matiyak na wala itong sakit. Kasi yung bird flu, di ba? Yun yung kumakapit sa sa mga manok. So
para makasigurado tayo sa ating binibili. Although na ito At least yan nasagot natin. Dumadaan din pala sa ano yan. sa proseso. Ayan, proseso. Hindi tulad noon, nung wala pa yan, Dapat na sumusunod daw sila sa alituntunin ng lokal na pamahalaan ayan. at ng NMIS. Ayan, National Meat Inspection Service. Service, ayan, oo. So, yun po. Yung tanong. Yung mga reglamento sa pagkatay ng mga hayop. Mhm. O kaya nga nagpatayo ang mga local government unit ng mga slaughterhouse, may mga AAA, may mga AA, kaya Depende sa klasifikasyon. oo. Diyan kaya kata yung mga baboy, mga baka. Mhm. So pag dumaan diyan sa slaughterhouse, ibig sabihin ay may dokumento. May papeles na hindi kayo basta-basta mahuli at kumpiskahin yung mga paninda nyong karne. Mahirap na pag natsambahan kayo. Ang pag-inspection kasi tsambaan. Hindi, pero may mga kuwang kasi. Tsambaan. No, na-timingan da kayo. Yung surprise na tinatawag. Pag sinurprise ka nila, yari ka. Meron din yung mga mga tauhan ng mga NMIS Mhm. o kaya tauhan ng DA na kunwari bibili sila. Oo. Pero hindi mo alam pala na sila pala ay membro. Mga inspector pala, no? Inspector. Paano naman ang BIR? Ganun din. Ganon din. Kunwari yung mga BIR, kasi hindi mo naman sila ma-identified na nasa nasa BIR . Kunwari pupunta sila sa isang Coffee shop. kainan. Kunyari, coffee shop. Coffee shop. Nagkape lang ng 150. Hindi ka nag-issue ng Resibo. resibo. Yari ka. Magkano ang babayaran mo? 50 rin. O kaya, nag-issue ka ng resibo pero matagal na pala, ilang years na pala yung resibo na yan. Hindi, ang resibo kasi 5 taon. 5 taon. Mhm. So, yun po dapat na yung mga negosyante yung kumpletuhin ninyo yung mga dokumento ninyo. Kung natin yan na may man-business kayo at makakaugip kayo marakip. Correct. Oo. Kompleto kayo dokumento. Requirements. Kapan comply. Correct. So, tayong mga mamimili ay maging mapagmatsyag tayo. Mapanuri. Mapunuri. At tanungin natin kung Sa pagkain yan, yung kaligtasan rin ng mga kalusugan natin. yung mga mamimili, dapat ligtas din. Correct. Oo. Dapat fresh yung mga kinakain. Alam mo noon nasubukan ko na yan na bumili noon pa nung may hinalo na kapirasong yung karne. Teka kako, ba't mo hinalo yan? Pag hindi galing doon sa may may pinagtabasan. hindi galing sa pinagtabasan teka kako. Mamapalik doon si So, yun po yung mga meron silang pinupuslit Mhm. na mga diyan, yung karne na pag kinilo. Hinahalo nila. Pag kinilo yan, hindi mo na malayan, nahaluan na pala ng hot meat o kaya may amoy na karne. Ayan. Pag iniluto mo, bakit ganito ang amoy? Kulelat na. Bakit? Okay? Iba Walang may bed. Sige ba? Ulit pa. Ayan. Hindi, tanong ako komersyal. Commercial. Okay. So, yun po yung mga dyan, dapat nating tignan tayong mga mamimili. Para sa ganon, hindi tayo napalit do, nasaratay,
managlako yasay kindaratan gawenda at ipusnit darate karne ilaok sara may sinalimo. Alas 6:25 ng umaga. Good morning kay Harold Gangat dyan sa may Kalasyaw. Gawin din si Marivic Rivera Balason. At siyempre yung mga masugid nating taga-subaybay dyan sa may Mayor's Office ng Kalasyaw. Sina Madam Marmi, magandang umaga. Si Boss Carlo, Sir Bayan. Si Sir Bayan, tsaka si ano? Sergeant Basa. Oo, si Sergeant Esteves. Jumil. Jumil. Lesco, good morning. At ganoon din si Madam Jubet Apiado Esteves at si Tristan Solis. Magandang umaga po sa inyo. Kung meron pa kayong gustong iparating na mga balita, mga sumbong, reaksyon, opinion, mangyari lamang po, tumawag o mag-text sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. Ayan, sa kuan nga pala, good morning sa mga masugid nating taga-subaybay, yung mga katropa dyan sa kuan, isang mall. Si Kuya Bin Cabobilianos. Good morning. Magandang umaga. Si Kuya Bin. Ko na nag-ano ng si Sir Ben. Oo. Kung minsan kasi, siyempre, busy yan sa kanyang mga gawain. Kaya't kung minsan, wala dyan sa, sa tagpuan. Dating tagpuan, ika nga. Oo. Si Alex Sa Tulaw. ano ka mo, sa kapihan ka mo. Alex Tulaw. Ba't na ba kayo ni Ariel? Yung aking mother. Aha. Ang aking nanay, nandyan sa may Marikina. Nanonood sila sa Facebook. Ayan, magandang Thank you. Sa aming pagbabalik ay talakayin din natin itong ginawang pagpupulong ng mga kawani ng lokal na pamalaan dyan sa may bayan ng Kalasyaw sa kailang sinasagawa na kapihan sa barangay. Nakipagpulong sila sa mga magsasaka. Yung kapihan yan yung simpleng barangayan, pero kausap naman mga farmers. At para malaman yung mga kailang mga hinaing, yung mga problema na dapat na resolbahin. Yan yung programa ni Mayor Patrick Agustin Karamat na naghahanap ng problema na may bit-bit naman silang solusyon. Ayan, talakayin natin yan makalipas lang po ng ilang palala. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos.
Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. Ang programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan, kada Sabado. Jalaban, ang paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro. Iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap, pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terionengcora, Timog Pangasinan, Dennis Muarez, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jael Franz Kayabyab, at sa aking gawing kanan nandyan ang maagang nagigising, hindi pa tumitilaok si Manok, gising na si Baby, Manager Joey Baby. Ayan. Kung meron pa kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga reaksyon, mangyari na lamang po, tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa ating Facebook at YouTube, yun pa rin, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. O kahapon nakipagpulong sa mga magsasaka sa Barangay Sungkoy, Kalasyaw si Mayor Patrick Agustin Karamat kasama ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng Kalasyaw at ilang pang mga department heads sa naturang bayan. Actually, weekly. Bawat barangay, ay bawat linggo, may mga barangay siyang napupuntahan. Ito ay bahagi ng kanilang kapihan sa barangay. Upang pakinggan ang hinaing, mga mukhahi at pangangailangan ng mga magsasaka sa bayan ng Kalasyaw. Ang mga kawani ng Kalasyaw ay bumaba sa Barangay Sungkoy kahapon upang maghanap ng yun, sabi mo kanina, problema at yan ay bibigyan nila ng solusyon. Alam natin na ang mga magsasaka ay humaharap sa iba't ibang hamon na nangangailangan ng aksyon mula sa pamahalaan tulad ng mga subsidy sa pataba, sa makinarya at iba pa. Ang mga magsasaka ay halos hindi na sila hindi nila ilalapit ang kailang mga problema sa pamahalaan, kaya minarapat na bumaba si Mayor Patrick Agustin Karamat sa mga barangay upang ilapit ang mga serbisyo sa tao upang matulungan ang mga grupo ng mga magsasaka. Kung kung mayroong dapat tumanggap ng ayuda ay ang mga magsasaka. Hindi lang yung mga iba-ibang ano bang tawag diyan? May purpose, may ito pa. Hindi lang sila. Hindi biro ang problema ng mga magsasaka sa panahon ng kalamidad na sumisira sa kanilang pananim. Kaya't kung mayroong yan nga sinabi mo yung ayuda, no. Kaya ang municipal government ng Kalasyaw na pinamunuhan ni Mayor Karamat ay namigay ng crop at life insurance sa mga magsasaka. Napakagandang programa na ito ay napakahalaga ng financial safety net. Dahil ang mga magsasaka ay laging nakasalalay. Kumbaga yung sugal kasi kindararatan di ba? Kapantanim ira, pabalagda, kababata, walay unsabing problema. Kaya naisipan ni Mayor Patrick Agustin Karamat na magkaroon ng insurance yung kanilang pananim at siyempre sila mismong mga magsasaka. Ang crop insurance ay nagsisilbing proteksyon laban sa bagyo, mga tagtuyot, peste at anumang mga sakit ng mga halaman o yung mga palay. Nakakatulong ito sa mabawi ang puhunan kapag nasira ang mga pananim. Ang gobyerno ay nagbibigay ng malaking pondo at subsidy tulad ng Philippine Crop Insurance Corporation
upang mas maraming magsasaka makatanggap ng libre at abot kayang coverage. Tulad ng yung life insurance na binibigay sa mga magsasaka, binibigyan sila ng insurance dahil ang buhay ng mga magsasaka ay puno ng panganib ang mga yan. Tama yung nabanggit mo, kaya naisipan ni Mayor Patrick Agustin Karamat na mamigay ng life insurance dahil prone din sila sa mga aksidente. Diba? Sa bukid hanggang sa banta ng kalusugan. Ang life insurance ay nag-iiwan ng tulong pinansyal sa pamilya sakaling bawian sila ng buhay itong mga magsasaka. Oo. Karamay sa oras ng pangailangan ng mga insurance. Para sa mga magsasaka na makakatanggap na ang pamilya nila na hanggang aabot na 50,000 pesos na tulong sa mga benepisyaryo para sa mga karaniwang sanhi ng pagkamatay o aksidente. Malaking tulong ito upang maiwasan ang mga naiwanang pamilya ay siyempre may mga kuwan pa rin natitirang mga utang ang mga yan, kaya't malaking tulong itong insurance na ito na pinamamahagi po ng ating pamalaan. Ito rin ang nagbibigay ng kapayapaan ng kanilang mga isipan na may maaasahan ng mga mahal sa buhay kung sakaling may mangyari sa magsasaka. Ang Expanded Crop Insurance Act ay upang mabigyan ng proteksyon ang mga magsasaka. Ngunit ang isa pang idinadaing ng mga magsasaka ay ang mababang bilihan ng palay mula sa farm gate. Lugi ang mga magsasaka dahil ang sadsad na presyo sa farm gate ay hindi sumasapat sa mahal ng gastos sa binhi, abono at iba pa. Nabaon sila sa utang habang inaalagaan ang kailang mga pananim na palay. Umiiyak din yung mga magsasaka dahil bumababa ang bentahan ng palay sa panahon ng anihan. Paano sila mabubuhay? Paano bubuhay ng mga pamilya, di ba? Kaya nga, dahil dito sa bumubuhos kasi yung mga imported na bigas, na ito ang isa sa mga dahilan na nagpapahirap sa mga magsasaka. Dapat yung rice tariffication law medyo isang tabi daw muna. Malayang pumapasok ang bigas mula sa iba't ibang bansa na nagpapabagsak sa lokal na presyo ng mga palay. So kailangan dito ang yung win-win solution na tinatawag. Ang pagbili ng lokal na pamalaan ng kailang mga ani na palay ay bilhin sa tamang presyo na hindi malulugi ang mga magsasaka. Kaya nga, imbis na umasa sa pag-aangkat ng gobyerno sa mga imported na rice, ibigay na lang ang pondo para sa subsidy sa mga abono, patubig, tulong pinansyal. Ang problema nga naman, paano daw hindi mag-aangkat, nagkukulang daw yung supply? Hindi, ilagyan natin sa tama. Dapat gumawa ng solusyon ang pamalaan sa mababang bintahan ng palay pagdating ng anihan. Kinakailangan magtakda ang pamahalaan ng makatuwirang floor price o pinakamababang presyo ng pagbili ng palay na sasalo sa puhunan ng mga magsasaka. Ayan, ang National Food Authority o NFA ay dapat magkaroon din ng sapat na pundo at pasilidad upang direktang bilhin ang ani sa mga lokal na magsasaka sa mas mataas na halaga kaysa inaalok sa mga pribadong trader. Dapat ang pamahalaan ay mamahagi ng mga makinarya. Tama ba? Yung mga magagamit pambukid upang mas mabilis ang trabaho at mapababa ang cost ng mga gastusin. Ang isa pang solusyon ay ang regulasyon sa pag-angkat. Dapat magkaroon ng mahigpit na regulasyon at tamang tiyempo ang pag-aangkat ng mga imported rice na hindi
sumasabay sa panahon ng anihan ng mga lokal na magsasaka. Kailangan ng pang-control sa pag-aangkat ng mga imported rice dahil dapat limitahan lamang sa mga panahong may krisis o kalamidad. Oo, dapat lang na ito'y gawin ng gobyerno. Ipatupad ang import ban sa panahon ng ani upang hindi bumagsak ang presyo ng palay ng mga lokal na magsasaka. Kaya't tingnan natin kasi yan ang daing ng mga magsasaka Mukhang may racket din yata dyan Oo, dyan sa Doon national sa- government, pag-angkat ng bigas. Kaya ng angkat, Oo. minsan angkat ng angkat, sobra-sobra naman ang bigas. Oo, kaya yun ang problema. Yung mga- Kung minsan nabubulok yung mga bigas sa Lokal na farmers natin dito, napapabayaan. binabarat ng mga traders. Kaya nga yun ang problema. 'Di ba? Nung nakarang taon ganyan din yung yung mga hinaing ng mga magsasaka na bumagsak ang presyo ng palay. Magkano yung presyo nung last year? Nabibili ng 8 pesos hanggang 15 pesos. Bawat kilo ng palay. Kung maganda-ganda yung palay mo, 15 pesos. Pero pag medyo hindi maganda, ay mababa. Umabot pa ng 8 pesos kada kilo. Tingnan mo yan. Yung pagbili nila ng mga abono, 'di ba? Mga gamit sa sakahan. So hindi sila nakakabawi. Bagkus nabaon pa sila sa pagkakautang. Umutang sila sa 5.6. Yung mga iba 5.7. So talagang nalugi yung mga magsasaka. Kaya ito ngayon ang dapat nabigyan ng solusyon ng ating pamalaan kung paano nila simbangin ang sitwasyon diyan sa pag-aangkat ng mga imported na mga bigas at itong mga lokal na magsasaka. Yung sinabi namin kanina, dapat na magkaroon ng ban ng importation sa bigas sa panahon ng anihan para hindi naman malulugi itong mga magsasaka. Hindi naman sila masyadong kawawa. Mahirap sa trabaho yung dumaranas. Siyempre, yung mga magsasaka, nagpaparal pa sila ng kailang mga anak. Yung gastusin nila pang araw-araw. Sa palagay nyo kaya, kung nakaani sila, mapupunta lahat sa kanyan, sa kailang pagkakautang. So lalo silang nalulubog sa utang. Kaya yung mga iba hindi mo masisisi kung bakit Marami dumaralos. Kasabi masilungat. Umalad silong nakamantilis. Uniinom lay? Uniinom lay. Gin. So, yun ang isang kwan dyan problema natin yan so dapat ang pamalaan gumawa ng paraan na bigyan ang solusyon ng yung mga problema ng mga magsasaka upang hindi naman sila kawawa. Hindi sila malulugi sa kailang sakahan. Kaya't ang sabi ng mga magsasaka, mas mabuti pa kaya na ibenta ko yung aking lupa kaysa naman taon-taon akong nalulugi. Ganito. So Andiyan na nga yung papasok. Iba naman yung yung nung merong isang okasyon noon na si Governor Pogi si Kontod Sara may dumaralo sa, siyempre matatak ka may kaarap to. Correct. Sana po yung sa mga pamilya na nandito, merong isa sa inyo na may ipatawir mo sa panagdalos. Kasi yung ibang mga magsasaka, kaya kumukonti daw pala yung mga magsasaka, aral dalarami anak da, at sala nilay trabaho da, o unalislarad lugar da, may daralusan, napapaulyanan. Siyempre, tatakkan mo alarami ateng. Diba? So, second to, kumuno walay
walay man salor ni. Correct. Yaon sublaya henerasyon at sararaya dumaralos. Ta siyempre importante kayo at bilay na totoo. Pero paano tulang te ya walay untawer ya sa kay saray ya pamilya untawer sa te dumaralos. No kulang na lamang siya sa may suporta no gobyerno. Di ba? Kanya lang te may abila tayo naman yung nabanggit namin kanina. Instead na ibigay yung mga ayuda sa mga purpose, dapat ibigay na sa mga magsasaka para madagdagan yung kailang subsidiya, pambili ng abono, at iba pang pangangailangan sa sakahan. Kaya para ma-resolve natin yung problema natin sa food security, Aya't dapat lang na itong ating pamahalaan tignan nila yung magiging solusyon sa mga problema sa mga sakahan. Yung mga iba wala nang irigasyon irigat yun. Irigat. Oo. Pero kinmat walaray arom ya baloy talagang prioridad naman tayo irigasyon. Irigasyon. Wala ni raraman. Yun yung mga mapagmahal sa mapagmahal sa mga LGU yakin. Actually wala rin solar matingan yakin. Correct. Ya solar water pump, di ba? So say dumaralos at aglara mansaliw na diesel crudo. Ay mahalang crudo, mahalang para diesel. numira. So, maganda kung may mga solar dahil malaking tulong po yan sa mga magsasaka. Sabi ni Crisel Kiton, mga idol, taasan ang multa sa mga nagbibinta ng hot meat, sabi niya. Si Rod Camilo, mga sir, gaano ba kabisa ang batas na yan? Saklaw ba nito ang lahat ng uri ng hayop o mayroon lang pinipili? Amoy, maka. Manok. Kaya nga Mildred Hobis, salamat kay Mayor Karamat, may pagmamahal sa magsasaka. Imagine mo tayo life insurance tapos yung crop insurance ng mga magsasaka. Ayan, sabi naman ni Hinaro de Guzman, sana all, dito rin sana sa mga tarim, mga idol, mayroon din insurance ng mga magsasaka. Mga tarim, mas maawang so daralusan. Ay, may kung sila dyan, may irigasyon sila dyan. Ito yung kinita, sa mayor dito na may asaway mayor mat. Sublayan Irandua. Sublayan Ira. Di ba dati si Mayor Balong. Ngatan na asawa. Ngatan si Moblay may asawa. Baka wala mo sa programa na dumaralo sa Gilaba nalili na. Baka hindi pa dumarating sa inyo. Hindi, basta Gilaba nalili na o baka napipili. Ayan, Yung nangyamaw nga. Kung hindi maabot sa inyo yung mga tulong ng lokal na pamalaan, mas maiging kayo na mismo ang lalapit sa kanila. Kung hindi nila masyadong nilalapit yung serbisyo sa barangay ninyo. Di ba? Parang baliktad yata. Instead na yung gobyerno ang maglapit sa serbisyo sa barangay, ang barangay ang lalapit sa gobyerno. Alas 6:53 ng umaga. Good morning kay Lolo Orpilia, kay Imad Duque, Caramel de la Cruz ng San Carlos. Si Madam Geraldine de la Cruz, magandang umaga. Yung kanilang may bahay. Ayan, good morning sa inyo dyan sa San Carlos City. Sa mga naroroon, naririto lang kami. Ayan. So sana Bunggar Bustamante, magandang umaga. Si Marie Cris Abara, Merlita Abilia, Elmer Soriano, Silvia Romero, Mar Pascua. Si Lisa Sim, magandang umaga. Jeffrey Castillo, naresolba na yung problema mo. Yung problema naman ng isang nire-resolba, ano?
Si Esther Ramos, magandang umaga. Maki Mapalaka, Paksoriano, magandang umaga. Si Paing Palos, Marilyn Varona ng Sambales. O si Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Huwebes ngayon. Ngayon yung Ako nagkukolekta yung basura. Ayan, Ayan, nagdarat na naman. Okay na naman, si Katula naman driver. Ayan, good morning sa inyo. Si Kwan, former MDR at former SK chairman, former councilor at former barangay captain. Mel Zapira. Former yamin, Former. Nani transfer. Hindi man. Ginawa transformer. Former. Ayan, good morning sa inyo. Gawin din si MDR Head Ed Villacorta, magandang umaga. Ayan. Dyan sa mga BHW daw, dyan sa Macabito, magandang umaga kay Madam Anita Rolosta, si Juana Kawagdan. Ayan, magandang umaga sa inyo at sa lahat ng mga BHW at Barangay Tanods. Kagawa Jenjen Gabrielio, magandang umaga. Si former Councilor Gerald Apicial. Uy, kasama kahapon dyan sa barangayan. Sa Sungkoy. Sungkoy, kasama kahapon si Gerald Apicial. Kahit nawala na siya sa serbisyo, tumutulong pa rin yan. Ganyan ang special na serbisyo ni former Councilor Gerald Apicial. Si Don Ramon Bautista Sr. Ayan, magandang umaga. Good morning. Paarap natin na Region 1 Medical Center. Ayan, Ang tabayanan kita na Centennial Medical Center Chief. Ayan, okay. Mag-exercise muna tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Manny the Twin. At si Engineer Ben the Twin, good morning po. Councilor Mike Season. Si Councilor Jopi, good morning. Si Councilor former Liga President Carlito Dion, magandang umaga. Barangay Bud. Barangay Bud. Diyan sa Mayor's Office, magandang umaga. Kina Madam Mami, Boss Carlo, ganon din si Sir Bayan at si Sergeant Esteves, Madam Jubit Apiado Esteves at si Sergeant Basa, magandang umaga. Engineer Art Gaspar. Si Kapitan. At ganon din si Arturo Yustag. Si Dave Parahas ng Barangay Buwad, magandang umaga. At ganon din si Joel Calvo. Si Longhair yan. Longhair. May plano yatang magkagawa dito. Magandang umaga din dyan sa may bayan ng Mapandan kay Mayor Carl Christian Biga, si Sir Jeffrey, si Dr. Felix Domicilio, si Boss Darwin, Councilor Freddy Pinolyar, at gawin din kay Madam Sheila Pinolyar. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. Si Councilor Chini ng Mangaldan, good morning. Good morning po sa inyo. Okay. At sa lahat ng mga umantabay sa ating palatuntunan, mga nanood sa Facebook at nakinig sa kailang mga transistor radio, sa kailang mga tahanan, maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay. Hanggang bukas muli, ang inyo pong mga nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magterion Lingkor, Timog Pangasinan, Danis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jal Franz Kayabiab. Sa aking gawing kanan si Station Manager Joey Baby.
Ang tabayana, nasusunod na pala tuntunan. All in the morning. Oh, watan la. Si Kaoli Navarro. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan, Pangasinan. Maabig yakabwasan.